Anong kapalpakan nito, Franco? Ha? Nabaril pa si Tiago dahil sa iyo? Tay, tapos na yung trabaho mo. Nakatakas na si David. Pero hindi malinis! Alam mo, hindi na ako nagtataka kung bakit kulang sa kumpiyansa si Tiago sa iyo. Tay, Salamat po, pero pakiusap po. Muna tayo sa labas. Salamat po. Tiago, ano ba kasi ang ginagawa mo doon? Hindi ka naman kailangan doon. Proteksyon ang binangako ko kay David. Kanya sumama sa akin yun. Malaki ang tulong sa atin ng kanyang mga koneksyon. At tatandaan mo, ang taong pinakikinabangan, hindi natin pinababayaan. Buti na lang at nagbunga yung sakripisyo. Wala na sa bansa si David. Kailangan natin siya para makabawi. Si Rian nga pala. Alam na ba ang nangyari? Hindi na sinasagot ang mga tawag ko. Pwede ba, bago mo isipin si Rian, isipin mo muna yung sarili mo. Huwag ka na mag-alala. Buhay naman ako, hindi ba? Ang importante, tuloy ang mission. Tol naman, ikaw lang pala yan. Anong ginagawa mo dito, Ivan? Nabalitaan ko yung nangyari. Kaya dumiretso na ako dito. Pero huwag kang mag-alala. Yung warehouse natin sa norte, okay naman sila. At yung militar na yon, talagang balak pa akong bawasan ng pamilya. General, kamusta? Maayos na siya. Sabi ng nurse na nakausap ko. Pero papahinga pa siya sa kwarto. Hindi pa nakakausap. Huwag kang mag-alala. Hindi nila papabayaan sa General. Malakas ang pananalig ko eh. Eh, ikaw, kamusta ka? Wala. Hindi naman ako tinamaan. Alam ko kung gaano ka-importante sa'yo, General. At ikaw daw yung kasama niya bago mangyari yung kwento. Huwag kang mag-alala. Maayos lang ako. Tol naman, pwede ba naman yun? Eh, kayo yung kumupkup sa akin nung maulila ako eh. Pero, ano sabi ng airpods mo? Sayang lang, no? Kung mas maaga akong dumating, eh di sana may rest ka. Mas maaga kang dumating, baka nabaril ka pa. Sige na, malis ka na. Bumalik ka pag maayos ka na si General. Update? Sir, nagkaputukan po. Biglang dumating si Tiago. Kumusta na kayo? Ayos lang po kami, sir. Nai-report namin po sa mga polis yung enkwentro. Nabaril si Tiago dahil sa crossfire. Kaya nandito kami ngayon sa ospital. Si David Pascal. Sir, si David po nakatakas. Anak, mukhang masarap yun ah. Nga po Gusto mong tikman? Opo. Ate, pengin muna kami ng isa. Patitikman ko muna sana ko. Masarap. Ilay. Uy. Ang saya nila. Gusto mo ba? Hindi. Naisip mo ba tatay mo? Nagkakasama ba kayo? Naisip mo ba minsan napuntahan siya? Ayaw ni Nanang. Bakit? Isang enkwentro ang
ang naganap sa bayan ng Liwanag nitong umaga nang makita ang matagal nang pinaghahanap na international terrorist na si David Pascal sa area. Nadamay sa shootout sa Santiago Guerrero, kinikilalang patron ng bayan ng Liwanag at dating militar. Sa ngayon, hinihintay pa rin ang investigasyon sa nangyari. Pupunta ako ngayon dyan. Kakusapin ko si Tiago. Secure the area. Sige po, sir. Hello? Rian, Asan ka ba? kailangan ka ng papa mo. Nabaril siya. Kumusta yung lagay niya? Okay na siya. Kailangan natin magkita sa rest house. Doon na tayo mag-usap. Kailangan ka ng Papa mo. Ano ba yung tatalikuran mo na lang ang pamilya mo? Kaya mo kaming tiisin? Si Rian. Nasaan daw siya? Ewan ko. Di ko nga madinig eh. Lakas na kalong. Tingin ko alam ko na kung nasaan siya. Kung saan siya una natagpuan, nagkaroon siya ng amnesia. Saan? Sa Pantalyon. Sa may Ilocos. Ano yun, nagbabakasyon? Kung tutusin mo siya ang dahilan ng lahat ng ito. Buisit! Nanang, nandito na siya. Kanina ka pa iniintay ni Eli. Kala nga namin nakaalis kami. Kailangan ko nang umuwi sa amin. Bakit may problema ba? Pabalik ako agad. Aalis muna ako, ha? Di ba masaya dito? Ayaw mo dito? Eli, anak, sandali lang mawawala si Rian. Sabi niya, babalik naman daw siya kaagad. Eli, anak. Isang lungga ka nagtatago. Rian! Rian! Eli, Rian! kailangan din niyang umuwi sa kanila. Ano ba? Di ba sinabi ko na sa'yo? Babalik din naman siya dito eh. Huwag mo na siyang pigilan. Ganito na lang. Pilay, meron na kami, no? Tawagan tayo kapag nasa palengke kayo, ha? Para kahit hindi pa ako bumabalik, magkakausap pa rin tayo. Para hindi rin tayo magkaalayo. May asikasuhin lang ako, Ilay. Ano? Kung makapagsalita ka, alam mo naman na bukas ang bahay namin sa'yo, hindi ba? Kahit kailan, kahit anong oras mong gustong pumunta, pumunta ka. Pamilya ka na namin eh. Pabalik ako. Pangako yan. Promise yan, aantayin kita. Ingatan mo to, ha? Huwag mo kalimutan.
Alam mo nga naman. Duty ka pala, lover boy. Buti na lang tinuro ni Bok. May shortcut pala dito. Saan nagpunta yun? Magandang gabi po. Magandang gabi. Parang kilala kita. Di ba ikaw yung isa doon sa mga, yung mga militar? Opo. Di ba? Opo, kami po yun. Pasensya na ho, pero nagbabaka sakali lang kami kung napadaan ba ulit dito si Rian. Si Rian? Opo. Kaalis lang niya eh. Sinabi niya ho ba kung saan siya nagpunta? Hindi. Pero ang sabi niya, kailangan na daw niyang bumalik. Wala naman sinabi kung saan. Alam mo, baka maabutan mo pa sa bayan. Sa bayan? Oo. Sige ho. Maraming salamat ho. Wala anuman. Sige. General. Aba, General! Tingnan mo nga naman, oh. Isang malaking narangalan na nadalaw ko ng isang high-ranking officer na katulad. Lumabas mo. Naririto raw si David. Sinong David? Sagutin mo na lang yung tanong ko. Hindi naman ganun kalakihan tong bayan ng Liwanag. Malalaman ko rin kung saan siya nagtatago. At malalaman ko rin kung sino nagtatago sa kanya. General, parang parang sa pagkakaintindi ko, sinasabi mong nagtatago ako ng isang terorista. Bakit? Hindi ba? Para namang hindi tayo galing sa isang mundo. Kilala natin pareho siya. At ang sabi nga nila, nagdadamayan kapag pareho ang pinagdaraanan. Tutulungan. Alam mo, General, hanggang ngayon,
ang galing mo pa rin magsalita. Ang galing mo pa rin gumawa ng mga kwento. Pero, sa totoo lang, wala naman akong kailangan sabihin sa inyo eh. Kasi kinausap na ako ng mga pulis. Ang sabi nila, mga tauhan mo daw yung mga yun. Sipin mo, nananahimik kami. Biglang-bigla rin natrap kami. In pursuit ang team ko kay David Pascal at nakipagbarilan kayo. Saan galing ang mga baril niyo, Tiago? Negosyante ako, Marshal. Kailangan protektahan ko rin naman ang sarili ko. At saka, kumpleto sa papeles sa mga baril ko. Kung gusto mo, pacheck mo. Hindi na kailangan. Ongoing investigation dito. Siguro mas maganda kung ipatrain mo ulit yung mga tauhan mo. Pacheck mo ang mga mata. Sipin mo, ako ang tinamaan. Punta sila rito sa maliit naming bayan ng gulo. Tapos ngayon parang kami pa ang napagbibintangan na gumawa ng gulo. Huwag namang ganoon. Ay. Sigurado po kayo, General? Uuwi na po kayo? Oy ha. Kung nag-aalala ka sa sugat ko, ito yung tinatawag nilang malayo pa sa bituka. Mabuti na lang po nakaligtas kayo, General. Hindi po namin alam ang gagawin namin kung wala po kayo. Hindi po ba kayo ang nagpatayo ng ospital na to? No, dahil gusto kong makatulong. At siguro din, kaya mahaba pa ang buhay ko. Dahil maging kayo, gusto kong matulungan. Oh, maraming salamat ulit sa inyo, ha? Mag-iingat po kayo. Sige. Salamat. Thank you po. Oh, mauna na kayo. Sige po. Mukhang kay Marshal tayo dapat mag-ingat. Talagang pumunta pa dito. Magandang gabi sa inyo. Kumusta kayo? Magandang gabi sa inyo. Teka. General, magandang gabi. Mayor. Kamusta po kayo? Meron na po bang confirmation na yung David Pascal talaga nakita nyo rito? Sana mahuli nyo agad. Alam mo ninyo, kailanman itong bayan namin hindi naging pugad ng ganyang mga tao. Tahimik at payapa ang buong bayan na liwanag. Mayor, kaya itong gagawin ko. Magdadagdag ako ng tropa sa bayan ninyo. Si David Pascal ay isang known terrorist na merong alyansa sa isang international terrorist group. Malaking may tutulong nyo sa amin sa inyong kooperasyon. Makakaasa po kayo. Yung buong bayan tutulong sa inyo. Ay, hindi ba? Tutulong tayo kay General. Ang ginagawa mo dito? Hirap mong hanapin, ah. Alam mo ba kung saan-saan kitang pinuntahan? Ano bang meron dito sa lugar na to para balik-balikan mo? Wala ka nang pakialam doon. Siguro nga wala, pero naninigurado lang ako. Baka kinakwento mo na sa mga tao dito ang tungkol sa samahan natin. Alam mo naman mangyayari sa kanila pag ginawa mo yan, di ba? Hindi ako tanga para gawin yun. At hindi ko kailangan magpaliwanag sa'yo. Wala. Nakalimutan mo na ba ginawa mo sa akin? Bakit mo niligtas sila, Reggie? Mukhang mahaba ang ipapaliwanag mo sa tatay mo. Alis na tayo. Hindi pa tayo mo. Pingi ka ba? Nasabi ko, umalis na tayo. Tara na. Mabiyahe pa tayo. Alam mo bang mga tauhan niya yun? O edi ngayon, meron na naman ako isusupalpal sa kanya sa mga kapalpakan nila. Hindi niya ako mahanapan ng koneksyon kay David. Kahit na ano pang gawin niya, hindi niya ako maiisahan.
umikot man ang put niya ng kakahanap ng butas, wala siyang makukuha. O bakit daw? Pabalik na si Franco kasama si Rian. Sa wakas, dapat yan dinidisiplina mo. Hindi siya dapat basta-basta nawawala. Ikaw kasi nispoil mo yung ampon mo. Amelia, hindi ba't pinag-usapan na natin to? Huwag na huwag mong babanggitin kung ano ang tunay na relasyon sa atin ni Rian. Iilang tao lang ang nakakaalam nun. Kapag kami tigalabas na nakarinig sila, lahat ng pinaghirapan natin masasayang. Ano ka bang? Sige na. Maraming salamat po sa inyo. Uy! General, Ayan. Buti po. Buti naman na ligtas ka, Tiago. Alam nyo, nakarating sa aking balita, ha? Si General Padao ang nagligtas sa kanyang bodyguard. Eh, di ba dapat baliktad na nangyari? Sito pala tayo. Naral. Mayor, kilala mo naman ako, di ba? Mahal ko ang mga tao ko. At kung kailangan bigay ko ang buhay ko para sa kanila, gagawin ko yun. Sa lahat ng taga rito sa Liwanag, gusto ko lang tatandaan ninyo ito. Tiago, ang pagmamahal sa inyo ay pagmamahal bilang isang pamilya. Kapamilya ko kayong lahat dito. At kung kinakailangan isakripisyo ko ang buhay ko para sa inyo, tandaan nyo, hindi ako magdadalawang isip para sa inyo, sa inyong kaligtasan. Isa lang ang nais kong tandaan ninyo. Na ako, ang tipo ng tao at kaibigan na sa oras ng kagipitan, anuman ang mangyari, ay hindi kita iiwanan.